So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng tip. Nangyayari to kapag lagi nyong gamit ay braided line. Ayun, nagkakaroon siya ng kanal dito. Ayun. So, sobrang tagal na paggamit. So ito. Kala kayo lighter. Iinit nyo lang yung dulo. Tapos, ingat kayo kasi sigurado mainit yan. Yan. Tapos, tanggalan nyo lang, linisin nyo dito. And, ito yung papalit ko. Ito yung mga replacement tips. Nabili ko to online. So, gagamit lang tayo ng glue sticks. And, hanap tayo ng ka-size nito. Ito, jackpot. Maliit. Yun. Ito. So, ganyan lang. Tapos, ikot nyo lang dito. Huli nga ba? Ito. Yan. Make it sure na tuwid siya. Tapos yun. Ganun lang kasimple. Tapos linisin nyo lang to ng sandpaper. Yung mga nag-excess glue. Ganun lang mga ka-anglers. Kita-kit sa next vlog.